Matapos makapagsalita ni Pekto, buong tapang naman niyang tinapakan ng paanan ng pulog, tanda ng kanyang pangingibabaw sa 7 mata ng Diyos. Nang masipat ni Padre Damang wala nang nangyari kay Pekto, minabuti nilang sumunod sa paglalakad nito, papasok sa bundok na napakatagal na nilang hinahangad. Habang binabagtas nila ang daan, napapansin nila noon ang napakabilis na pag-ikot ng araw sa paligid. Animoy ang oras sa lugar na yon, ay segundo lamang sa oras sa mundo ng mga tao. Dahil sa pagramdam nila Pekto ng napakabilis na panahon, kung kaya't napagpasyahan nilang bilis-bilisan na din ang ginagawa nilang paglalakad sa matarik na paanan ng bundok. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman sila noong natigilan ng masipat nila ang pagbago ng lugar na kanilang dinaraanan. Sa isang kisap mata lang, naging matutulis na bato ang malalambot na lupang kanilang tinatahak at naging mga patay na puno naman ang malulusog na gubat. Ang ika-6 na bundok na kanilang dinaanan bago ang pulog ay animoy naging isang dambuhalang bato na nakaumpok. Bilisan nyo na! Nagbabago na ang oras at lugar na ating dinaraanan. Maaaring marating natin ang dimensyon ng demonyo sa nangyayaring ito. Wika ni Padre Dama paglapit niya sa kanyang mga kasama. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bumungad sa kanila ang kakaibang dimensyon na unang beses pa lamang nilang narating. Si Pekto noon, halos hindi na makagalaw sa kanyang paglalakad dahil sa labis na pagkagulat. Ilang minuto pa ang lumipas, nakasilay sila sa kalangitan ng mga kakaibang nilalang na nagsisiliparan. Kasakasama ng mga ito ang iilang aswang na lupad na animoy naghahanap ng makakain sa paligid. Dahil sa patuloy na pag-ikot nito sa bundok, kung kaya't napilitan sila Pektong magkubli sa matataas na tipak ng mga bato. Halos inabutan din sila ng 1 oras sa pagtatago, gawa ng napakaraming lehiyon ang pumapanik sa lugar na yon. Habang nagkukubli ang kanilang grupo, doon inilahad sa kanila ni Padre Dama ang 6 na lehiyon na kasalukuyang nasa kapangyarihan ni Baal. Sa puntong yon, aminado na kasi si Padre Dama na tuluyan ng nakalaya ang demonyong hinahanap nila. Hindi kasi maaaring lumitaw ang lehiyon nito kung kasalukuyan yung nakakulong sa dimensyong ginawa ng mga antingero. Dagdag pa ni Padre Dama na magmula sa oras na yon, hindi na niya masisiguro kung makakatakas pa ba sila sa hagupit ng kapangyarihan ni Baal. Matapos nitong mailahad ang kanyang mga nalalaman, halos hindi naman noon makapagsalita si Pekto dahil sa labis na pagkagulat. Maya-maya pa, bahagya muna sila noong natigilan nang masipat nila ang mga demonyong naglalakad papalapit sa kanilang pinagkukublian. Nagniningas ang mga balat nito at animoy gawa ang anyo nito sa iba't ibang parte ng mga nabubuhay sa mundo ng mga tao. Kitang-kita din noon nila Pekto ang isang dambuhalang asong naglalakad na punong-puno ng mga tanikala sa buo nitong katawan. Meron din yung 3 ulo at ang bawat ulo sa nilalang na yon ay merong kapangyarihan ng iba't ibang uri ng mga elemento. May nasipat din sila sa lugar na lehiyon na mga namumugot ng ulo na merong daladalang libu-libong kalansay sa kanilang hindi mabilang na mga kamay. Sa paglayo ng mga hukbong napadaan sa bundok, bumungad kay Pekto ang iilang mga engkantong nadakip ng mga nilalang. Paglalarawan niya sa mga engkantong yon, maihahalin tulad mo ito sa wangis ng tao, subalit berde lamang ang mga balat nito. Hila-hilayo ng isang huklubang halos hindi masipat ang pagkakakilanlan dahil sa talukbong nito mula ulo hanggang paa. Ayon kay Pekto, bagaman hindi nasisipat ang kaanyuan ng nilalang, hindi niya pa rin maiwasang kilabutan sa kadahilan ng kitang-kita niya noon ang berde nitong mga mata
at napakaraming sungay sa likod kung saan nakatarak ang iilang bungo ng tao. Sa paglagpas nito sa kanila, bahagyang tumahimik ang buong paligid. Nang maramdaman nilang wala ng lehiyon ng daraan, napagpasyahan nilang umusad ng dahan-dahan. Habang gumagapang sila sa bato, rinig naman nila ang pag-atungal ng ilang hukbo ng mga nilalang na lumilipad sa napakapulang kalangitan. Sa bawat pagkumpas ng pakpak ng mga nilalang na yon, sinasabayan ito ng isang nakakapangilabot na pag-alulong at pagtugtog ng kakaibang instrumento. Padre, pwede bang tumigil muna tayo kahit sandali? Masyado na kasing nangihina ang katawan ko eh. Pakiramdam ko nanginginig ang aking kaluluwa dahil sa mga tunog sa lugar na ito. Bababa na ba si Kristo para hatulan tayo? Bakit tayo nakakarinig ng mga ganito? Padre, nasa na ba tayo? Nababaliw na tanong ni Pekto habang mahigpit niyang hinahawakan ang kanyang mga tenga. Nang marinig ni Padre Dama ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung nilapitan at hinawakan sa dalawang balikat. Seryoso niya din yung tinitigan sa mga mata para naman kahit papaano'y magawa niya itong mapakalma. Nang maramdaman ni Padre Dama ang paghinahon ni Pekto, doon na niya ito dahan-dahang kinausap ukol sa mga bagay na nagaganap sa paligid. Huwag kang mawala ng tiwala at pananalig sa Diyos, Pekto. Huwag mong hayaang lamunin ng takot ang kaluluwa mo. Tandaan mo kung sino ka at kung bakit ka narito sa lugar na ito. Ano man ang demonyong ating makakaharap, taas noo mo itong kakalabanin sa ngalan ng Panginoon. Mahinahong wika sa kanya ni Padre Dama. Nang marinig ito ni Pekto, doon bumagal ang kanyang paghinga na parabang tuluyan ang nawala sa kanyang katawan ang labis na pag-aalala. Ilang minuto pa ang lumipas, kalmado nang tumingin si Pekto kay Padre Dama habang nagsasabi ng, "Salamat, Padre. Natauhan na po ako sa aking kinakatakutan." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tumayo sa kanyang kinaroroonan habang buong tapang na pinagmamasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, muli na nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa tuktok ng pulog. Kahit magkasugat-sugat na noon ang kanilang mga paa dahil sa tarik ng mga batong nakabaon doon, hindi pa rin sila nagpapapigil sa kanilang paglalakbay. Sa paglipas ng isang oras, narating na nga nila Pekto ang tuktok ng pulog kung saan tumambad sa kanilang paningin ang isa pang bundok na merong dalawang matatalas na bato sa tuktok. Sa unang tingin nila dito, agad naman nila itong napagkamalan bilang isang nakatagong bundok ng mga demonyo. Dahil sa pangyayaring yon, napagtanto nila Padre Dama na wala sa kabundukan ng pulog ang kinaroroonan ni Baal. Sa pagdaan nila sa isang sapang kinaroroonan ng dati nitong bilangguan, doon nila nakita ang iilang bangkay ng mga antingerong ilang siglo nang nagbabantay sa buong lugar. Bagaman wasak na ang kabuang katawan nito, kitang-kita pa rin nila Pekto ang mga mutya nitong nananatiling buhay na nakabaon sa kanilang mga katawan. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, hindi na sila nagdalawang isip na lapitan ang mga bangkay ng mga antingero upang kunin ang mga agimat na minsang pinanggalingan ng lakas ng mga ito. Ayon kay Padre Dama, kinakailangan nilang mapasakamay ang mga kapangyarihang yon sa kadahilan ng hindi kakayanin ng kanilang mga karga ang kasalukuyang dami ng mga demonyong kanilang kahaharapin. Matapos nilang mapagkasunduan na kunin ang mga agimat ng 7 antingerong minsang nagbantay, dali-dali naman nilang nilusong ang lawa sa kabila ng napakaitim na tubig na bumabalot sa lugar. Habang binabagtas nila ang lalim ng tubig, panay naman ang pagbibigay babala ni Padre Dama ukol sa mga kalansay na naroon sa lugar. Panatilihin niyong nasa ibabaw ang inyong mga ulo. Kahit anong mangyari,
Huwag na huwag niyo itong ilulubog kung ayaw niyong kayo ay pagtulungang lunurin ng mga sinumpang tao sa ilalim ng sapa. Tandaan ninyo, kapag nagkamali kayo, wala ditong makakatulong sa inyo. Babala ni Padre Dama sa kanyang mga kasama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang tinitigan ang ilalim ng lawa kung saan doon bumungad sa kanya ang mga kalansay na naghihintay sa paglubog ng kabuuan ng kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang isang baryo sa ilalim ng lawa kung saan napakaraming mga kalansay ang animoy na namumuhay doon ng payapa. Kahit walang mga puno sa ilalim, nakakapagtakang ang iilan sa mga ito ay parang merong inaakyat na isang hindi nakikitang puno. Padre, nakikita niyo ba ang nakikita ko? Anong mga nilalang na yan? Bakit parang ginagaya nila ang tipikal na pamumuhay ng isang tao? Nababahalang tanong ni Pekto kay Padre Dama. Hayaan mo lang ang mga yan, Pekto. Maaaring sinumpa nga sila, pero wag mong kakalimutan dati din silang ordinaryong taong kagaya natin. Walang makapagsasabi kung bakit nila yan ginagawa, pero para sa akin, maaaring inaalala lang nila ang kanilang mga nakagisnang gawain noong sila'y mga ordinaryong tao pa lamang. Paliwanag naman ni Padre Dama. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang isang maliit na isla sa gitna ng lawa. Doon ay nakita nila ang isang sirang nicho kung saan may mga nakatarak na sandatang halos hindi mo na mapapakinabangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, dali-dali naman nilang nilapitan ang kalansay ng 7 tagapagbantay na antingero upang kunin ang tinataglay nitong agimat at mutya. Iwasan ninyong pumulot ng basta-basta kapag hindi nyo naman nararamdaman ang presensya ng mutya. Tandaan ninyo, mapanganib para sa ating kumuha ng mga bagay na hindi dapat para sa atin. Malalakas ang mga antingerong ito, kung kaya't asahan nyo ding malalakas ang kanilang mga mutsyang tinatangan. Paalala ni Padre Dama habang pinagmamasdan ang mga kalansay. Nang marinig nila Pekto ang sinabi nito, taimtim naman nilang pinakiramdaman ng mga mutsyang nasa paligid. Pilit nila yung tinatawag subalit sa kasamaang palad, hindi sumasagot ang mga gabay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, bigla naman nilang nasipat ang paglapit ng isang binatang antingero sa isang kalansay at walang pagdadalawang isip nitong dinukot ang isang agimat na naroon sa loob ng tadyang nito. Pagkuha ng binata sa isang napakakintab na bato, dali-dali naman niya itong itinago habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, sumunod na din ang isa pa nitong kasama na siya namang nakakuha ng isang pulseras na binubuo ng iba't ibang uri ng mga bato. Matapos itong makita nila Padre Dama, panay naman ang kanilang pagramdam sa mga antingero kung sino sa mga ito ang magtataglay ng karagdagang kapangyarihan. Pagkarinig ni Padre Dama sa isang boses na nagsalita sa kanya, dali-dali naman niya itong kinausap na siyang nagturo sa kanya sa isang kalansay na naroon sa tabi ng nicho. Pagsilay niya sa isang punyal na hawak-hawak nito, agad naman niya itong kinuha habang paulit-ulit na nagbibigay pasasalamat sa Panginoong may likha. Nang masipatyo ni Pekto, pilit naman niyang kinausap ang mga kaluluwa ng antingerong naroon sa paligid upang humingi ng hudyat sa mga ito. Subalit kahit anong gawin niya noong pagkausap, tila ba wala ni isang nakakarinig sa kanya sa mga oras na yon. Nang dumating na sa puntong nakapaghanda na sila Padre Dama, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang nagsasabi ng, Tama na yan, Pekto. Maaaring wala talagang agimat o mutya ang para sa iyo rito. Isipin mo, sino pa ang magbibigay sa iyo kung punong-puno na ang katawan mo ng mga nilalang na gumagabay at pumoprotekta sa iyo? Tandaan mo, Pekto, kapag maraming bagay ang hinahangad mo,
konti lang ang makukuha mo. Tayo na, bumalik na tayo sa ibayo. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, dali-dali naman niya noong itinigil ang kanyang ginagawa upang sundin ang sinabi ni Padre Dama. Aminado din naman kasi siya kahit papaano, wala na siyang paglalagyan ng iba pang mutya kung sakali mang meron pa sa kanyang para doon. Habang binabagtas nila ang lawa, pansin na noon ni Pekto ang pagiging maliksi ng dalawang binatang antingero. Kahit papaano'y masaya naman siya sa mga ito sa kadahilanang inaasahan na niya na malaki-laki na ang maitutulong nito sa kanila sa nalalapit na digmaan. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na nga nilang tinatahak ang isang patay na patag na lugar sa gitna ng bundok ng Pulog at ng bundok ni Baal. Bagaman walang mga nilalang ang umaaligid sa lugar na yon, maigi pa rin silang nagmamasid sa takot na baka may kung anong demonyong pumungad sa harapan nila. Maya-maya pa, bahagyang napatigil naman sila Pekto sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng isang dambuhalang malabutiking nilalang na lumilipad sa kalangitan. Sa sobrang lapad ng pakpak nito, halos matabunan na nito ang kabuuan ng buwan na siyang naging sanhi upang balutin ng kadiliman ang buong paligid. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bahagyang napakubli noon sila Pekto pansamantala dahil sa pagsidatingan ng iilang grupo ng mga demonyo na nasa ilalim ng kaanyuan ng isang ordinaryong tao. Sa pagharap ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, rinig naman nila Pekto ang pag-aangil ng mga nilalang na parabang nagawa na sila nitong matunugan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang dalawang gabunan na nakatitig mula sa itaas ng tipak ng bato na kanilang pinagkukublian. Dahil sa pangyayaring yun, dali-dali naman itong hinataw ng latigo ni Padre Dama at kasabay nito ang mabilisan namang pagbato ng tigalpo ng dalawang antingerong kasama nila. Pagbagsak ng mga nilalang sa lupa, agad naman yung pinugutan ng ulo ni Simeon na biglaan na lamang lumitaw sa harapan ng mga gapunan. Sa pagkamatay ng mga ito, tuluyan na nga silang natugunan ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras ang mga nilalang nang masipat nila sila Pektong kalmadong naglalakad papalabas sa tipak ng batong kanilang pinagkublian. Pagsilay nila sa tatlong gabay ng mutya ng kalaykay, hindi nila mapigilang mabahala gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na masyadong malalakas ang mga ito. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat noon si Pektong hawak-hawak ang agimat ng 7 mata ng Diyos habang taimtim na nananalangin. Matapos niyang makahingi ng gabay sa kaitaas-taasan, agad naman niyang tinitigan ng mga nilalang habang nagsasabi ng, "Handa na ba kayong mamatay? Nakakaawa naman. Paano na lamang ang mga mahal niyo sa buhay na naghihintay sa inyong pagbabalik? Sigurado na ba kayo sa gagawin niyong ito?" Matapos makapagsalita ni Pekto, dahan-dahan namang lumabas ang mga kakaibang nilalang sa agimat ng 7 mata ng Diyos na parabang nadinig nito ang kanyang pagtawag. Maya-maya pa, doon na nga tuluyang tumambad sa harapan ng kanilang mga kalaban ang hindi mabilang na mga nilalang na lumabas sa kanyang agimat. Binubuo ito ng iba't ibang uri ng mga dyablo na minsan ang nakaharap ni Pekto o nakita. Dahil sa pangyayaring yon, bakas sa pagmumukha ng kanilang mga kalaban ang labis na pag-aalangan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat ang pagsiatrasan ng mga gabunan na siya namang hindi pinahintulutan ni Padre Dama. Bago pa man tuluyang makalayo sa kanila ang mga nilalang, buong lakas naman niyang ginamit ang kanyang mutyang nakuha sa mga kalansay ng antingero. May kakayahan yung magparalisa ng katawan ng kanilang mga kalaban sa pamamagitan lamang ng pag-utos sa hangin ni Padre Dama.
dahil sa napakalakas na abilidad na ipinamalas ng mutyang yon, kung kaya't naging madali para sa kanila na lipulin ang mga gabunan ng isahan. Kahit ano pa kasing pagpupumiglas ang gawin ng mga ito, sadyang hindi nila kayang matakasan ang lakas ng mutya. Matapos ang mga pangyayari, buong puwersa namang inutusan ni Pekto ang mga ilusyong ginawa ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Pinasunod niya din noon si Simeon upang masigurong wala ni isa sa mga aswang ang magagawang makaligtas sa kamatayan. Sa pagkalipol ng mga nilalang, dali-dali naman nilang nilisan ng lugar sa kadahilanang may iilang mga diablong nasa himpapawid ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Bagaman nasipat na sila ng mga ito, hindi pa rin sila nito nagawang masundan sa kadahilanang masyadong malalakas ang sabulag at pangkubli na ginamit ni Padre Dama sa kanilang mga katawan. Nang marating na nila ang paanan ng bundok ni Baal, bahagya naman silang nagpahinga upang mapagmasdan ang buong paligid. Habang pinakikiramdaman nila Pekto ang bundok, napapansin nila noong medyo sumisikip ang kanilang dibdib dahil sa bigat ng hangin na umaaligid. Halos hindi na sila nakakahinga noon ng normal na ayon kay Padre Dama, ordinaryong pangyayari lamang umano yon, lalo pat naroon sila sa bundok ng demonyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasipat ang paggalaw ng mga patay na puno, hudyat na maging ang mga ito ay nabalot na sa mahikang itim ni Baal. Habang pinagmamasdan nila Pekto ang mga bagay na yon, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon kay Padre Dama nang marinig nila itong magwika ng, Magsipaghanda kayo, Pekto. Maaaring sa mga oras na ito, nakuha na natin ang atensyon ni Baal. Kung mamalas-malasin, siya na mismo ang personal na sasalubong sa atin. Kasabay ng pagwika ni Padre Dama, ay siya namang pagsilay nila sa lehiyon ng mga mamumugot ng ulo na dahan-dahang bumababa sa bundok. Bagaman tagong-tago ang kanilang kinaroroonan, inaasahan na nilang kitang-kita ng mga ito ang kanilang pinagkukublian. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa sila Pekto kundi ang lumabas sa tipak ng bato nang masipat nila ang isang mamumugot ng ulo na ibinato sa kanilang kinaroroonan ang hawak nitong palakol. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nag-atubiling gumawa ng pag-atake sila Pekto sa kadahilanang kinakailangan nilang malipol ang mga nilalang na yon bago pa sila maabutan ng isang hukbo ng mga demonyo. Sa pagtawag ni Pekto sa 3 gabay ng mutya ng kalaykay, agad naman niya itong pinasugod habang mabilisang sinasalubong ang mga nilalang. Pagdukot niya ng 2 punyal sa kanyang tagiliran, bigla namang nagsilabasan ang iilang ilusyong ginawa ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Nang masipat naman nila Padre Dama ang ginawa ni Pekto, agad naman nila yung sinundan upang mabigyan ng tulong sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga mamumugot ng ulo at sa pangkat nila Pekto. Bagaman mabilisan sila nitong nasukol, dahil sa dami, hindi naman sila noon basta-bastang natatalo dahil sa lakas ng kabal na bumabalot sa kanilang mga katawan. Kahit anong baon at sumpa ang nasa loob ng palakol ng kanilang mga kalaban, nakakapagtakang hindi sila nito nagagawang masugatan. Maya-maya pa, bahagya namang napatras sa kanila ang mga nilalang nang masipat ng mga ito ang iilang kasama nila na naparalisa dahil sa pagbalot ng lubid ng kamatayan na ipinakalat ng gabay ni Pekto. Habang paralisado ang mga ito, paisa-isa naman yung pinugutan ng ulo ni Simeon sa pamamagitan ng kanyang napakatalas na talibong. Maya-maya pa, bahagya namang naantala ang digmaan dahil sa patuloy na pag-atras ng hukbo ng kanilang mga kalaban. Okay, grabe ang angas ng gera na yon. Pero yung 37 tsaka 38,
Well, finale na. Last 2 episodes tayo nito. Alam ko, medyo nakakalungkot pero ganun talaga. Lahat naman may katapusan. Huwag kayong mag-alala kasi after naman ito, meron pa tayong isang series. Napakaangas din yun. Sayang nga lang kasi konti lang bumoto dun nung first day. Pero alam ko, magagandahan din talaga kayo ron. Kaya yun, kita-kits tayo bukas para sa 37 at finale. Pasensya na, may kumakahol na aso. Yun lang. Salamat.